Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jo Marie. Taong 1974, Lawaan, Eastern Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa bahay ng lola niyang si Aling Luz, itong si Jo Marie. Nasa edad 21 anyos siya noon at kasalukuyan siyang nag-aaral sa sekundarya. Malayo ang paaralan nila sa kanilang bahay, kaya madilim-dilim pa kung umaalis siya. Ayos lang naman ito sa matanda, lalo pat gusto rin itong magkaroon siya ng maayos na trabaho sa kanyang pagtanda. Sa totoo lang pinuno, awang-awa talaga noon si Jo Marie sa lola niya. Paano ba naman kasi? Kahit paralisado na ang kaliwang kamay nito, nagpupumilit pa rin yung gumawa ng mga gawaing bahay. Wala na rin itong kapasidad na maghanap buhay, kaya habang nag-aaral siya, nagbebenta siya ng kung ano-ano. Kapag din may ipinapagawa ang kanyang mga kaklase, sinusunod niya ito para lamang magkaroon ng kita. Kapag uwian naman, dumadaan pa siya sa mga bahay-bahay sa pagbabaka sakaling may ipapatrabaho ang may-ari nito sa kanya. Kahit papaano kasi, alam na rin ng mga tao sa lugar na yon ang kalagayan sa buhay ni Jo Marie. Dala na rin ang awa ng mga ito. Siya na ang malimit nitong hinahanap kapag meron silang ipapagawa. Pabor naman para sa kanya ang ganoong sitwasyon dahil alam niyang malaking tulong na yon para sa kanilang maglola. Ayon sa kanya, napakahirap mabuhay ng walang sariling pamilya. Marami siyang pagtitiis na pinagdadaanan kung saan tanging siya lamang ang nakakaalam. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin siya kahit papaano dahil may lola siyang gumagabay sa kanya sa lahat ng oras at pagkakataon. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. Kasalukuyan ang naghahanda si Jo Marie para sa kanyang nalalapit na pagtatapos. Sa wakas, sa ilang ulit niyang pabalik-balik sa sekundarya, malapit na rin niyang makamit yung medalyong hinahangad niya noon pa. Dahil sa nataon noong marami pa silang gastusin, pinili niya munang magpaalam sa kanyang mga guro upang makahanap ng sapat na salapi na ipang tutustos dito. Yung iba pumayag, pero may mangilan-ngilan din namang kinundina ang kanyang pagliban. Ayaw kasi nitong palagi siyang wala, lalo pat iniisip din ng mga guro ang kanyang mga matututunan. Para sa mga ito, mahalaga ang pagpasok araw-araw kung kaya't walang kahit na anong rason ang may kapasidad na magtakip sa kanyang mga gagawing pagkakamali. Nauunawa naman ni Jo Marie ang tungkol dito, ngunit kailangan niya talagang pumera para makaraos sila sa araw-araw. Dahil sa ganoong rason, hindi niya inalintana ang mga paalala ng mga guro. Sa paglipas pa ng mga linggo, naging abala naman siya sa iba't ibang trabaho. Halos isang beses na lang din siya noon nakakapasok, kaya na may mga guro na siyang nagalit sa kanya. Pakiramdam kasi ng mga ito, ginagamit ni Jo Marie ang kahirapan para makalusot sa mga obligasyon sa paaralan. Hindi naglaon. 2 linggo ang lumipas bago ang pagtatapos. Nalaman niyang may 3 paksa siyang hindi nalusutan. Sa kabila kasi ng awa ng mga ito sa kanya, pilit siya nitong ibinagsak. Ang dahilan ng mga ito, hindi nila maaaring pahintulutan na makapagtapos itong si Jo Marie. Gayong sa kabuuan ng kanilang mga tinalakay, wala itong gaanong nalaman. Mariinding inilahad ng isa sa mga guro niya na kung gusto niya talagang makapagtapos ng sekundarya, obligado siyang balikan ito sa bakasyon. Dagdag pa ng mga ito na tanging yun lamang ang paraan para siya ay makapasa. Nang malaman naman ni Jo Marie ang tungkol sa bagay na yon, agad naman niya itong isinumbong sa kanyang lola. Galit na galit siya sa mga guro, buhat sa kawalan nito ng konsiderasyon.
Ayon sa kanya, na kaya niya yon ipinagbigay alam sa lola niya ay para sana yun na ang makiusap sa mga ito. Kaso lang, nang marinig ng matanda ang kanyang mga hinaing, tila bang iba ang naisip nitong gawin. Sa halip kasi na pumunta sila sa bahay ng mga guro niya, inabisuhan siya ng kanyang lola na kumuha ng mga gamit na pagmamay-ari niya na hinawakan ng mga ito. Kahit ano, basta nahawakan ng mga taong yon. Pagkarinig naman niya ng tungkol dito, agad naman niya itong tinanong, pero hindi na yon nagsalita pa. Inulit din ng matanda ang nais nitong mangyari, kaya hindi na nakapagreklamo pa itong si Jo Marie. Pag-abot naman niya ng mga papel na sinulatan ng mga ito, may inihip doon ang lola niya habang bumubuka-buka ang bibig. Dala naman ng kainosentehan, hindi niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Matapos naman itong maipakita ng matanda, agad naman yung pumasok sa silid, bit-bit ang mga ibinigay niyang gamit. Pagsarado naman ito ng pinto, mariin naman siya nitong inabisuhan na puntahan ng kanyang mga guro, baka sakaling magbago ang pasya ng mga ito. Mariin ding inilahad ng matanda, nakasalalay sa kanilang mga isasagot ang kanyang gagawin. Tandaan mo, Apo, wala akong ibang gusto kundi ang mapabuti ang kalagayan mo. Pumanaw man ako, hindi ko na gaanong iisipin ang kalagayan mo. Wika ng kanyang lola. Matapos nun, hindi niya na yon narinig pang magsalita. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo tumahimik na ang buong paligid, agad naman siyang lumabas para sundin ang utos nito. Kahit nababahala man siyang makiusap sa mga guro niyang yon, pinilit niyang yon ay sundin nang sa gayoy malaman ng lola niya ang sagot ng mga ito sa kanya. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa bahay ng isa sa 3 gurong nang bagsak sa kanya, nadatna naman niya yung nakikipag-inuman sa mga kaibigan nito. Tuwang-tuwa ang guro niyang yon, hanggang sa napansin na nito ang kanyang pagbisita. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla namang kumunot ang noo nito sabay tahimik. Dahan-dahan na rin yung tumayo at naglakad patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang magkaharap na silang dalawa, mariin naman siya nitong tinanong, ukol sa kailangan niya. Dagdag pa nito na, kahit lumuhod siya sa harapan nito, hinding-hindi siya nito mapapatawad. Nang marinig naman ni Jo Marie ang sinabi ng guro, pinili niya pa ring ilahad doon ang pakikiusap ng lola niya. Nagbabakasakali siyang maawa yun sa kanya, pero tawa at batok lang naman ang kanyang inabot dito. Inabisuhan na rin siya nitong umuwi na sa kanila at magkita na lamang sila sa bakasyon. Nabanggit din ng gurong yon na kahit lumuha pa siya ng dugo, hindi nito babaguhin ang kanyang desisyon. Nang marinig naman ni Jo Marie ang tungkol dito, minabuti na lamang niyang bumalik sa kanilang pamamahay. Halos hindi niya noon maipaliwanag ang kanyang nararamdaman, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na wala siyang naging pagkukulang. Yung mga pagliban niya kasi, formal naman siyang nagpaalam. Ginamit niya rin ang mga oras na yon sa paghahanap ng salapi, nang sa gayoy maging kaaya-aya naman ang kanyang itsura sa nalalapit nilang pagtatapos. Dala naman ng bigat na kanyang nararamdaman, pinili niyang pumanhik sa bahay ng guro na nakakaintindi sa kanya. Pagdating naman niya rito, dali-dali naman yung lumapit sa kanya, gawa ng agad nitong napansin ang nanlulumo niyang pagmumuka. Pagyakap naman ito sa kanya, inabisuhan naman siya nitong wala siyang dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, malalagpasan niya rin ang pagsubok niyang yon, kaya kinakailangan niya lang magpakatatag at maniwala. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap,
Kahit papaano unti-unti nang naiibsa ng nararamdaman niyang sama ng loob. May mga payo rin kasi noong ibinigay sa kanya ang guro na talaga namang nagbigay linaw sa madilim niyang kaisipan. Dahil dito, minabuti na lamang niyang tanggapin ang mga nangyayari sa kanyang hindi kaaya-aya. Ika nga ni Jo Marie, malas na araw lang yon, pero hindi yon malas na buhay. Pagkaraan pa ng ilang oras, minabuti naman niyang umuwi na. Marami-rami pa kasi noon ng trabaho sa bahay nila, kaya kinakailangan niyang matulungan ng kanyang lola. Akala niya, madadatnan niya itong naglilinis ng bahay, pero pagpasok niya sa loob, bumungad sa kanya ang mga naiwan nitong gawain. Yung sinaing nitong kanin, nadatnan niyang nangingitim na dahil sa yon ay napabayaan. Dala naman ang kanyang pag-aalala, agad naman siyang lumabas para hanapin ang lola niya. Kaso lang, kahit nalibot na niya noon ang labas ng bahay nila, hindi niya pa rin ito makita. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol dito, muli naman siyang bumalik sa loob para puntahan ang silid nito. Pero pagtulak niya noon ng pinto, napansin naman niyang nakasarado na yon. Dahil dito, napagtanto niyang nasa loob nga ang lola niya. Bilang pagpapakita ng respeto, mahinahon naman niya yung tinawag hanggang sa sumagot na yon sa kanya. Ayon sa matanda, meron itong ginagawa, kaya mas mainam na maghintay na lang siya. Dagdag pa nito na, gawin na rin niya ang lahat ng mga naiwan nitong trabaho para naman kahit papaano hindi na yon gaanong magpagal. Pagkarinig naman ni Jo Marie sa mga katagang yon, dali-dali naman siyang nagtrabaho. Para makabawi, nilinisan niya ang kabuuan ng bahay nila. Siya na rin ang nagluto at naglaba para naman kahit papaano maging pahinga ng lola niya ang araw na yon. Kinahapunan bago sumapit ang alauna, lumabas na yon sa kanyang silid. Hindi mawari ni Jo Marie kung anong ginawa nito, pero pagsilay niya sa mukha nito, napansin niyang pagod na pagod yon. May mga namumuurin yung pawis sa noo, indikasyon na hindi yon nagpahinga. Nang magkatitigan naman sila, agad naman niya itong tinanong ukol sa ginawa nito. Pero hindi yun sumasagot sa kanya. Ang tanging nabanggit lang din ng matanda para sa kanya ang mga bagay na ginawa nito. Matapos naman itong makapagwika, agad naman silang kumain. Sa kasagsagan naman ng kanilang pananghalian, pansin naman niyang napakatakaw ng lola niya. Ultimo yung ulam na dapat para sa kanya, kinuha pa nito. Hindi naman nagreklamo noon si Jo Marie, gawa ng sa isip-isip niya, baka bumabawi lang yon ng lakas. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos naman nilang kumain, nabanggit naman ng lola niya sa kanya na pagmasdan niya ang mga kilos nung mga gurong nagbagsak sa kanya. Kapag may napansin siya roong kakaiba, agad niya yung ipagbigay alam. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, muli na naman itong pumasok sa loob ng kanyang silid. Dumaan ang araw na yon, naging normal naman ang lahat. Ang kaso lang, nang sumapit ang araw ng pasukan, may napansin siyang kakaiba sa dalawang gurong nagbagsak sa kanya. Bukod kasi sa medyo nang hihina ang mga taong yon, parang wala na rin ito sa kanilang mga sarili. Sa buong klase nga, naupo lang silang lahat habang pinagmamasdan ang tulala nilang guro. Pagsapit naman ng sumunod na araw, ganun pa rin naman ang naging mga ganap. Ngunit sa pagkakataong yan, nakitaan na niya ng mga pantal sa mukha at kamay ang mga guro niya. Ilang beses na rin itong sinubukang kausapin ng kanyang mga kamag-aral, pero nanatili pa rin yung tahimik. Pakiramdam nga nila, tumatango lang ang mga ito kapag yon ay kinakausap nila. Dahil sa pangyayaring yon,
nagpasya na silang isumbong ang kanilang mga nasaksihan sa ibang guro. Nang marinig naman ng mga ito ang balita, dali-dali naman yung pumunta sa silid ng paaralan nila. Pagsilay naman ng mga ito sa guro nilang tulala, agad naman yung nagpatawag ng tulong. Ora mismo, dinala ang gurong yon sa bahay pagamutan. Ipinaalam na rin ng mga ito sa pamilya ng mga biktima ang nangyari para naman kahit papaano hindi yun masorpresa. Matapos naman itong maidala, minabuti naman ng ibang mga guro nila ang pauwiin na muna sila. Dumaan pa ang mga araw, nanatili pa rin silang walang pasok. Unti-unti na ring dumarami noon ang mga usap-usapan ukol sa kanilang mga guro. Hanggang sa kalaunay, nagpasya silang lahat na bisitahin ang mga ito. Kahit ayaw ni Jomari noong sumama, wala pa rin siyang nagawa dahil hangad ng lola niya na makita niya ng personal ang mga gurong biniktima nito. Dahil dito, agad naman siyang sumama sa kanyang mga kaibigan kahit labag yun sa kanyang loob. Habang binabagtas nila ang daan, di naman niya maipagkakaila na mas nais niya noong magtrabaho para kumita ng pera kesa bumisita roon at magsayang lang ng oras. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang mismong bahay nito. Nang mapansin naman ng mga kadugo ng kanilang guro ang kanilang pagdating, agad naman sila nitong pinagbuksan ang pinto. Naging mainit ang pagtanggap ng mga ito sa kanila na siya namang ikinatuwa nilang lahat. Sa pagpasok naman nila sa loob, laking gulat na lamang ni Jomari nang masipat niya ang guro nilang butot balat na. May mga karayom din yung nakatusok sa katawan na may mga tubong nakakonekta para may madaluyan ang mga bitamina at pagkain. Maliban din sa doktor na naroroon, may nasipat din siyang 2 matandang lalaki na nagpapausok ng mga pinatuyong halaman. Naabutan din nila yung gumagawa ng mga sangkap, kaya para hindi nila yun maistorbo, hindi na sila gaanong pinahintulutan pa na lumapit. Sa kanilang pagmamasid, takang-taka naman silang lahat, gawa ng papaanong umabot sa ganoong estado ang guro nila. Noong nagdaang araw lang kasi yun isinugod sa pagamutan, kaya napaka-imposible talagang mamayat kaagad yon ng husto. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagtatanong, doon na nagsalita ang mga albularyong tumutulong dito. Base sa matandang nagpaliwanag, dinapuan ng isang matinding karamdaman ng guro nila na hindi kayang gamutin ng siyensya. Maging sila man kasi, aminadong nahihirapan na tukuyin ang pinagmumula ng karamdaman nito. Basta ang alam nila noong mga oras na yon, isang makapangyarihang mambabarang ang nambiktima rito. Kung hindi sila nagkakamali, nahana yon sa lahi ng Samagdalungan. Ang mga Samagdalungang mambabarang ay isang malakas at espesyal na lahi ng mga barang. Kung sa puwersa ng kanan may hahalin tulad sila sa mga babaylang may dugo ng dibino. Taliwas din sa mga pangkaraniwang barang, hindi sila gumagamit ng mga pipitsuging insekto. Kalimitan sa mga Samagdalungang mambabarang, gumagamit ng mga insektong napapaloob sa katawan ng isang maharlikang itim na tamawo. Sa pamamagitan kasi ng mga insektong yon, lahat ng limitasyon ng pambabarang nakakaya nilang malagpasan. Hindi rin ito basta-bastang napapatay dahil kalimitan sa mga ganoong uri ng insekto nagtatago sa likurang bahagi ng puso ng kanilang biktima. Nagpapanggap din yun ng isang malubhang ordinaryong karamdaman para tuluyang mailigaw ang mga mahal sa buhay ng biktima. Dahil sa ganoong kakayahan, malimit sa mga Samagdalungan ang nagagawa ang lahat ng kanilang nais. Nang marinig naman ni Jomari ang tungkol sa bagay na yan,
Hindi naman niya maiwasang mabaling ang kanyang atensyon sa lola niyang humingi ng gamit sa kanya. Napag-isip-isip niya kasing hindi nagkataon ng lahat ng yon at malakas ang kanyang kutob. Lola niya ang may kagagawa nito. Matapos naman niya itong mapagtanto, pinili naman niyang manahimik lang upang walang maghinala sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita ng albularyo, nabanggit nito sa kanila na baka may nakaaway ang mga gurong yon. Dagdag pa nito na hindi naman kasi yun bibiktimahin ng ganoong mga barang kung hindi ito nagkaroon ng personal na galit sa mga biktima nito. Pagtatapat pa ng mga albularyo na kahit may konting ideya na sila ukol sa mga nangyari, aminado silang mahihirapan silang hanapin ang nilalang. Hindi rin nila maipagkakaila ang matinding takot at pagkabahala na kasalukuyan nilang nararamdaman. Isang oras pa ang lumipas. Natapos na nga ang oras ng kanilang pagbisita. Paglabas naman nila sa silid ng guro nila, agad naman silang sinamahan ng panganay nitong kapatid papalabas ng bahay. Bago rin sila roon umalis, inalok pa sila nito ng pagkain nang sa gayoy busog silang uuwi. Pagkaabot naman nila ng mga merienda, pilit pa rin nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari sa guro nila. Hanggang sa mga sandali kasing yun, hindi pa rin sila makapaniwala sa katakatakot na pinagdaanan nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang maubos na nila ang merienda, agad naman silang nagpaalam na uuwi na. Nang marinig naman yon ang kapatid ng guro nila, taos-puso naman itong nagpasalamat sa kanilang lahat. Pagka-uwi naman niya sa kanilang tahanan, bumungad ang lolo niyang nakaupo sa tabi ng bahay nila. Hawak-hawak nito ang bakal na rosaryo na kalimitan naman itong ginagamit kapag nagdarasal ito ng hapon. Pagsilay naman niya sa lola niyang yan, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. Noong una, wala pa siya roong napapansing kakaiba, pero pagharap nila, doon tumambad sa kanya ang dalawang itim na pangil ng baboy ramo na nakasabit sa may bandang krus. Kakaiba rin ang usal na sinasambit nito na ayon sa lola niya, dialekto yon ng sinaunang Latin. Dagdag pa nito na isa yon sa mga lengguwaheng epektibo kapag nagsasagawa siya ng depensa laban sa espiritual na pag-atake. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok na sa loob ng bahay. Marami kasi itong gustong ipagtapat sa kanya na siya namang nasisiguro nitong nagkaroon na siya ng ideya. Pagkaupo naman nila noon sa sala, tapatang ibinahagi ng lola niya na ito nga ang may gawa ng sakit ng mga guro niya. Hindi kasi nito maatimang kawalan nito ng konsiderasyon sa kalagayan nila. Mariin din itong inilahad. Iniiwasan niyang makasakit ng ordinaryo, pero sa mga ganoong sitwasyon, kinakailangan niyang maipakita ang kanyang pangil. Kapag kasi hindi niya ito ginawa, maaaring maging katatawanan lang sila sa mga ito. Ayaw yung mangyari ng lola niya dahil nasasaktan yon kapag nakikita siyang umiiyak. Pinalaki siya nito sa pagmamahal. Kaya yon ang gusto niyang maisukli nung mga taong dapat sana'y iintindi sa kanilang kalagayan. Pagkalahad naman ng matanda sa mga bagay na yon, agad naman siya nitong tinanong kung nagagalit ba siya sa ginawa nito. Siyempre nang marinig naman yon ni Jo Marie, hindi niya sinabing tutol siya sa ginawa ng lola niya. Alam niya kasing para lang yun sa kanyang kapakanan. At maging siya man, aminadong hindi nakakaramdam ng awa para sa nangyari sa kanyang guro. Sa halip di napigilan ito, siya na mismo nag-utos dito na gawin ang anumang naisip nitong parusa para pagbayaran ang mga ginawa nito sa kanya. Dagdag pa niya na ang mga ganoong tao
ay hindi na dapat pang bigyan ng konsiderasyon. Kagaya ng ginawa nito sa kanya, papatawan niya rin yon habang patuloy yung pinapahirapan ng kanyang lola. Dahil sa kanyang sinabi, lubos naman itong ikinatuwa ng matanda. Upang magkaroon siya ng ideya sa mga ginagawa nito, nagpasya siyang manood. Nang marinig naman yon ng matanda, hindi naman yon nagdalawang isip na paunlakan ang kanyang nais. Ayon kay Jomari, sa dinami-rami ng kanyang nasaksihan sa kanyang buhay, wala pa ring makakapantay sa ipinamalas ng lola niya. Pagpasok pa lang kasi nila noon sa loob ng silid nito, agad na bumungad sa kanila ang isang nilalang na nakaupo. May suot-suot yung maskara, nagawa sa purong balat ng ulo ng kambing. Kalakip din ng ulong yon ay ang mga nagliliwanag na simbolo na nakabaon sa iba't ibang parte ng katawan nito. Ayon sa lola niya, doon niya pinamamahay ang 9 na espiritu ng mga itim na tamaw na pinagkukunan niya ng mga insekto. Komplikado ang proseso para rito, kaya kahit ipaliwanag yon ng matanda sa kanya, nasisiguro nitong hindi niya yon mauunawaan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tanging ang mga mahalagang bagay lamang ang naibahagi nito sa kanya. Ang nais lang kasi noon ng matanda, maimulat ang kanyang kaisipan ukol sa lihim na aral nitong tangan. Matapos naman nilang mapag-usapan ng mga bagay-bagay, direkta naman itong ipinagtapat na hindi na magtatagal ang guro niyang yon. Kung ano ang sasapitin nito, ganon din ang sasapitin ng mga taong pilit na nagligtas dito. Maliban sa paningin ng iba, para sa kanyang lola yon ay tama. Tradisyon ding maituturing yon sa lahi ng mga samagdalungan, kaya obligado talaga siyang yon ay isakatuparan. Nang marinig naman niya ang tungkol sa bagay na yon, pinili naman niyang sumang-ayon. Dala kasi ng kanyang kabataan, aminado siyang hindi niya pag-aanong naiintindihan ang tungkol sa mga ginagawa nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na lamang niyang maghintay ng ilang araw. Hindi naglaon. Nang lumipas na ang 2 buong linggo, nabalitaan na lamang niyang pumanaw na nga ang kanilang guro. Inaasahan naman yon ng mga kamag-anak nito, pero ang masaklap, nabiktima pa yon ng balbal. Pagdaan kasi nila ng bangkay nito sa bintana, bigla na lamang yung naging kahoy. Hinanap pa yon ng mga albularyong tumulong dito, pero hindi na nila nakita pa ang labi. Ilang buwan lang din ang lumipas matapos mailibing ang 2 guro. Pumanaw na rin ang espesyalistang naging kaagapay ng mga ito. Hindi naglaon. Sumunod na rin ang 2 albularyo na siya namang nagdulot ng palaisipan sa lahat ng taong nakakaalam ng kwento. Marami ang naging usap-usapan, pero kahit isa hindi nalaman ng totoo. Lumipas ang taon. Unti-unti na ring nabaon sa limot ang mga pangyayaring yon. Nung mamatay ang lola ni Jomari, inamin niyang ipinasa sa kanya ang lahat ng karunungan nito. Marahil yun din ang kanyang rason kung bakit nawala na siya ng gana na magpatuloy sa kanyang pag-aaral. Ngayong pangkasalukuyan, namumuhay naman siya ng simple, kasama ang asawa niya at 2 supling. May kahirapan man, hindi yun sapat para gumawa siya ng mga karumal-dumal na bagay. Siguro kung gagamitin niya man ang kaalamang yon, marahil ay para lamang maprotektahan ang kanyang pamilya. Yun lang kasi ang pinagmumula ng lakas at buhay niya para magpatuloy sa pang-araw-araw. Sa bago rin nilang pinagtitirhang lugar, ni isa sa mga taga roon, walang nakakaalam na siya ay nagtatanga ng makapangyarihang aral ng samagdalungang mampabarang.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, ang lakas na itong maglola na to, no? Lalo na yung lola niya. Pero, isipin ninyo yun. Nasa kaliwang side siya, tapos kasing lakas siya ng Divino. Doon siya pwedeng ikumpara. Isipin nyo kung yung mga manggagamot talaga natin yung kinatay na itong lola ni Jo Marie. Wala na, kayang-kaya niyang lusutan yun. Pero syempre, di pa rin natin masasabi kasi iba-iba ng kalibre yung mga Divinong kilala natin. Pero dito sa kwento na to, parang sobrang na-off ako, no, Jo Marie. Kasi, hindi ka lang pinasa ng guro mo. Isang taon ka lang hindi pinasa, nakasalanan mo rin naman. Uma-absent ka sa klase, o sabihin na nating may mga pangangailangan ka. Kailangan mo talaga yung pera, pero labas yung mga guro mo dun. Dapat ginagawan mo yan ng tamang schedule. Diba? Time management. Yun ang pinakakailangan dito. Kasi ako, marami yung kakilalang working student na nakakapag-ipon sila, nagkakapera sila, wala naman silang problema sa school, nakakapasok pa rin sila. So, yung nangyari sa sitwasyon mo, parang hindi siya sobrang valid sa akin na kukuha ka ng buhay. Kasi hindi ka pinasa ng isang taon. Though napakabata mo pa, pwede ka pang maghabol sa mga naiwan mo. Diba? Ang pag-aaral di naman minamadali yan eh. Take your time lang, makakatapos ka rin. Lalo na isipin mo na lang yung mga taong nag-aral ng law. Marami dyan hindi pumapasa sa board exam pero paulit-ulit silang nagtitake. Isipin mo board exam na lang kailangan nilang ipasa. Though yun yung pinakamahirap, pero syempre, kumbaga isang hakbang na lang yun yung goal nila. Dito sa sitwasyon mo, di ko alam kung elementary ka pa lang ata o high school. So kayang-kaya pang habulin yun. Pero syempre, dito naman tayo sa side nila Jo Marie, yung pagmamahal ng lola para sa apo, naiintindihan ko yan. Kasi yung lola ko, alam ko, mahal na mahal ako nun. Gagawin nun lahat para sa akin. Gagawin nun lahat para hindi ako malamangan ng kung sino. Kaya naiintindihan ko rin. Pero sana pinarusahan lang ni lola. Tipong sakit lang, tas gagaling din naman. Hindi yung tipong kukunin nyo yung buhay. Pero syempre, hindi natin masasabi yan. Mga mambabarang yan eh. Alam naman natin na kapag nagalit ang mga mambabarang, buhay sa buhay ang kapalit niyan. Kahit nga hindi buhay kinuha mo sa kanila eh. Buhay nila yung kukunin mo. Masakit pa rito, yung mga manggagamot na damay. Diba? So, hindi ko alam kung saan na naman ako papanig. Pero, mas panig ako dun sa mga guro. Mas kampi ako sa kanila kaysa sa side ninyo, Jo Marie, na wag sana ganun. Pero, feeling ko nagbago naman na siya kasi hindi niya na ginagamit yung aral sabi dito sa kwento. Pero overall, yun lang, nakakalungkot. Doon nakakamangha yung kakayahan ng mga mambabarang na to, nakalibel ng mga Divino. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.